Tingin ba? Alright. Yung dalit ko po, yung pamagkat na ni Nenny. Natagalan ko kayo sa tulad ng Ligawang Krabi. Mas magaling na alam ko rin order ako kay Kuya Francis na kaya po kayo mag-expect. Salamat niya energetic, galit na po wala. Pero okay yung kayo po, nandiyan po kayo po kanta. Okay. Ini naman, dalit niya, yung pamagkat